Hello! Kumusta? Siya ni Ma'am Faith. Katata, i-share ko di kapadasa kas misa nga babae. Nga kanayon, binulan nga agregregla. Kanong regregla, di ba? Kanayon nga marigatan nga garaw, napigkatirik na, isjay. Nung tatan, may isang bulanan nga awan ti mariknik na kasla ordinaryo lang. Kasla ordinaryo lang. Kaputa, tatanganinan kat naka-menstrual cup. Sano? Menstrual cup. Sinaya menstrual cup. Dito ti packaging na. Dito, nulukatam. Dito pa yung instruction na. Okay. Ito yung instruction na. Kita sana. Dito may kagit. Kasano sa rin. Kasano nga dalusan. Ganon. Okay. Dito iti menstrual cup. 1 month nga awan di marikriknak nga napigkat. Awan di marikriknak nga kasrahan na makagaraw. Ganon. Kasla di feeling na lang kat. Ordinary nga daw lang. Siyay. Dito ikat menstrual cup. Dito iti packaging na ti sinaya kat inaramid ti taga Philippine made. Inaramid ti taga Pilipinas nga menstrual cup. Dito ilaang ti menstrual cup nga inaramid ti Philippines. Katikita na kat jaran kastoy adda ipos na. Hey. So balit ikukuha na dan ipakitak dito nga picture kastoy. Hey, dito nga picture kan dito nga post ni Doc RBT nang convince kanya kan payment kasi 1.5 year more than a year nga nag-usar ti washable napkins. Ngam tatan, payment nga agusarak ti menstrual cup. Kat ni March 9, gimatangak apagiso, ada 25% discount na. In bagadi gayong ko. Hello, Mimi! Thank you! Tatuya katan. Bagana. So, ni Mimi, gayam ko, ni Mimi 1, so napay tinang convince kanyak nga menstrual kapakon, bagbagani di kanyak pailang ko nakuan nga mampay nga ita. So, di nag-post ni Doc RB about the menstrual cup ko nakuan dito yun. Kan, marigata nakpayan nga aglablaba ti washable napkins. Ano nga narigat ang jahen. Ganon. So, tatan, naka-menstrual cup ako. Dito kita na. So, kasadaw sa rin. Ito ay kabil tayo dito eh. Di pa nagikabil, kat, kabil na, naikabil dito yung instruction na kat, kastoy. Kastoy ka no? Kasye mo. Tapos, ikabil mon. Kabil mo giant. Nung siya kan, marigatanak. Yung first time narigat. Tikinuwa kat, dapat mo tingkabil na pa mo tito instruction manual kat kastoy. Kasjay. Ikuan, ikabil yan di abot. Yan. Naikabil yan di abot, ininayad, nagpop. Adan to vacuum nan. Kati ikuan, agyan to ditan. Datan to, kaslay. Bale, atindog ti ipos na, atindog ti ipos na kanyak dito. So, inikatak ti duwa. Datan. So, dito instruction, kunanak, mabali naging gana 12 bars. No ikabil, mabali nga ag-squat. Mabali ba yung nakatader. Ngati, mas comfortable kanya. Ngam siya, ag-tugawa. Ag-squatak. Siya. Katno tayong matan nga, ikatanan. Agadag ka. Agiri. Pababam. Dito niya ka ma. Pababa.
Pababa. Pababa. Kung ano kayan to ngay katalaanan, kasyay mo, idikuan, isifold mo, ikuan, inayaden, oops, inayaden, nga guyuden, idikuan na ikaton, belang monton. Hay, shock, na minsanak lang nga na sarutan, idilaeng first night. Ngay na sarutan na. Gida duma ag napkin da paymet. Ngam shock ada washable napkin ko. So washable napkin ko na to sare. Yon, cash jay. Di ko anik katumton, dalusam ti danom, dalusam ti sabon. Di ko an kabil mo tumanan. Ngam dito no usarem sakbay mo saren papudutam. Papudot mo ti 5 minutes. Kan ditoy ag bayag iti makapagbayad pa 5 years. Tinagatangat dito kat sinaya.com. Ada idi 25% discount na, so nagbali nga 1.5 plus shipping diya yan. So yan. Dito di Sinaya Kap. Sana makaala kay mat, marik na yung mat nga free kayon. Wala na di marik na yun. Ordinaryo lata aminin. Uray no, ag men's kan. Okay, ganito yung pagkama the sizes na. Lagi hampay nga naganak. Usually, di nga naganak, small. Ngam dagi jay 35, di naganakan, large. At tapos tinikabil ito nga benefits sa surat. 12 hours nga mabali mo sa rin. Ngam na po nun, katapat. Tapos, uray no rabii, mabalingaw sa rin. Nalaka dito kasi 1,050 usaram dito iti 2 years. Mami ano kag mens mamin 12. No mano ti bayad na ti misa nga pa nag-mens mano napkito saram. So, okay yan, met natin. Tikwan, eco-friendly, mayati kalikasan, mayati aglawlaw kasi hangka nga gusarti napkin. Belang na minsan nulay no sa belang mo kan mayan pa tabagi kasi ginapkin ana chemicals na dejay ngam ditoy natural nga talaga sa lagi washable napkin mayan pa matijay kasi awan ti chemical nga ni kabil dejay so maruno mabalin pa nga ag swimming ka naka washable na ay naka menstrual cup ka hypoallergenic. Sports friendly. Mabalik ang sports. Kan mabalik nga usaran no ag travel. Kasi lang kabasit nga mabalik ang travel. Hamo nga panunutonan. Okay. So kung na dito, dapat dito ni kabil large. Ti large cut para kadagijay heavy flows. Ay para kadagijay naganaken. Kan para kadagijay 35 years old and above. So 35 years old akpay. 35 years old and above akpay yan. So mabili ko sa rin dito yan. So yon. Sinaya ka. Ngam adapay mo tadong mga brands. So ag mabaling research kayo. Uno mabaling nga ag member kayo di Facebook group sa the Facebook group nga Menstrual Cup Philippines. Dapay Menstrual Cup Users Philippines nga mangtulong pay mat kanyayo. Nung siya pinakaalaak nakangagak nga muna kat gitipid living nga group. Facebook group. Okay. Thank you ti panagbuya yo. Sana agbuya kay tuman ng kanya. Bye-bye.